Yan. Baka Ikaw kainin ko. Ay! Welcome back to my channel, Babatot Vlog. Ako nga pala si Jerome, maganda ko yung pang 3 meters. Pwede mo tingnan, pero wag mo nang titigan. For today's video nga, ito-challenge natin yung mga avatar dito. Titignan natin kung anong reaction nila pag pinakainin natin sila ng manggang sponsored by April. Kasama ko ang assistant ko na si Nachi Bill. Please subscribe sa kanyang channel para maging 400 na. So tara na. Yan, ito-challenge natin sila ng Asi mangga. Yes! Come on, nandito na tayo. So, teka lang, may ano. Chong, gusto mo ba? Ano, ng Mangga, challenge. Ako na mag-video. Sige, ikaw na. Ako mag-gapo. Para merong content. Iyo to iyo. Kumain ka ng mangga. Hindi, kumain ka. Content nga to! Content to! Kumain ka talaga. Paano mo yun? Denied. Ipakita mo. Maasim ba? Face reveal! Face reveal! Maasim, ubusin mo yan. Face reveal! Ubusin mo yan. O yan, tapos na siya. Next. Ano sabi mo? Kumagat ba ang asim? Wala. Loading. No face reveal. Anak ni Rich. Di ba Next. mga kaibigan? Okay. Ista mo. Nakita natin dito sa Dasul si Maui Taylor. Okay. Maui Taylor ng Nueva Ecija. Ito si F. Maasim! Maasim pa ako. Nakakain na siya pero itatry natin yung mukha niya. Ipakita mo. Bili. Maui Taylor doon. Maganda pa si Maui Taylor. Neba, siya. Paano kumain si Maui Taylor ng mangga? Ano, sumubo ng Manggang may sauce. try mo. Ayoko. Ikaw nga. Vlog ko to. Sarap. Huwag mo ibalik. Ubusin mo. May COVID. Ayan. Pakita mo. Paano maasim? Maasim. Yan, maasim. Ganda niyan. Okay, next. Sa tayo natin mo ang aking labidab. Init ha. Hoy! Kumain kayo ng mangga. Yan, ang aking si Loris nga pala. Kumain ka ng mangga. Paano? Hindi ako kumakain ng mangga. Gusto ko, ikaw kainin ko. Ay! Pakita mo. Dapat ano, ng abs reveal. Sarap. Busin mo yan. Salamat ah, salamat. Kiss! Kiss daw! Pakita mo. Masin! At ngayon ako na dahil napatikin ko na sila lahat. Ako na ang kumain ng huli. Ganito po kumain ng mangga. Sige, asin mo. Ang sarap. Ito, kain ka na dyan. Sigat nag-photographer. Nag-photographer tayo. Masarap ito lang. Outro ka na, mamaya. So, dito ko na tinatapos. Doon na. Okay. Ano ako? So ayan na nga, dito kami sa Dasul Elementary School. Sa dagat.
Ayun na si Mama. Ganyan vlog na tayo isang vlog naman natapos ni Mama. Ma, O yan, dito ko na tinatapos dahil wala na akong maisip. go. At kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe. I-click na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng happening. So mag-enjoy muna kami dito. Bye! Tanga, iganto mo. Bye! Yan.